Nelson, mega shout out. Oh, medyo kalmado ngayon. Pero may alon pa rin.
Midnight Butterfly, mega mega shout out. I can't tuna. Yes.
Tawa na tawa sa midnight. Go. Go. Go, go. Time out na. Hindi ko na maklik. Dagat ka ba sa gitna? Ano? Kakanta ka ba?
Ada putik ya? Ada putik ya? Ano maragol kayo? Ha? Tayo. Puro lang malaki. Petang maragol. Mga ka. May luna ako ata. Wapa. Pinamaluto. Elala talagang tibay retang karin, retang malaki. Luna akong beses may kaingin eh. Okay, pero sa talaga alam mo. Dagul, tuna yan ang JB. Tine, machunik yung babo eh. At chunik yung malapit may bago yun. Ano yung malapit yun? Yung malapit yun sa lao mo.
Dynamics main, mega shout out.
ang huli. Ba't lumago? Ayan guys, mega shout out. Wala tayong uli. Wala akong kumakain. Ito. Inamix. Main, mega shout out. Oh yes! Wala akong mahuli. Bakit kaya? Mads Lopez, mega shout out. Thank you so much everyone. Ang bilis niya guys, oh. Ang bilis. At tumatalsik yung tubig sa likod. Sa bilis.